Pakinggan niyo ako. Ibig kong ipaniwala niyo sa akin ang aking mga alinlangan. Ibig kong sabihin niyo sa akin kung talagang ang nais ng Diyos. Huwag na kayo mag-aksaya pa ng panahon. Kaya ako kung dala ang aking ipan. Patawarin ka naman na batid siya man ako sa pagkakamalit na ikita niya sa pagpapaubayan niya sa paminalingin ng inutupan. Natagpuan ninyo ang kaparusahan sa iyong pagkakasala. Isa ba't ang di makikita ang kanyang di matinda ng pagpapakawas? Talagang ang kalooban niya na mga bulong. Magpatuloy ang kalagayan, Kapi. Hindi ko malaman. Hindi ko mabasa ang isip ng Diyos. Ba't hindi ka niya pinababayaan? Ang mga bayan na lalim sa Kanya. Kaya pinasigla ko ang aking paningin. Pinalusot mo ang mga sa walang kwentang hinunan. Mga walang hinimiliin. Sa pagpapalala mo ng masamaan ay panginawa ang tutubo. Isang kamuti lamang. Ngunit anong nararapat kong gawin? Magtiis ang gumawa. Magtiis ang gumawa? Madaling sabihin ang kung hindi pa nagtiis. Nakakabit pala ang nagtiis ang paggawa. Kung ganyan kalaking pagpapakasakit at hinihingi ng Diyos kaya, ang tao'y bahagyan ng mga kaasa ng alinlangan. Bawing kasalukuyan ang sa kanila. Magtiis. Gumawa? Anong Diyos yan? Simon! Isang Diyos na nagpapalala. Diyos na nagpapalala.